Hello mga kapuget kaganda. Ayan. Ang gagawin natin ngayon guys mga kapuget kaganda is magugulay tayo guys. Kuha tayo ng gulay. Ayan. Makukuha natin ngayon is mga sitaw, labong or basta kahit ano na. Kaya mga kapuget kaganda, samahan niyo ako guys. Alright. Medyo mainit. Ayan mga kapuget. Tara na guys mga kapuget. Ayan. Dadaan pa tayo rito guys mga kapuget. Sa creek. Ayan. Yun yung sitaw guys mga kapugi. Ayan. Doon tayo kukuha. Let's go! Mga maisan mga kapugi. Ayan. Ito guys, libre lang dito guys. Hindi katulad sa mga nasa bayan yan. Binibili. Ayan. Dito madami guys mga kapugi. Libre lang to. Ayan oh, laking sitaw. Habang mga kapugi oh. Yan. Kunti lang kukunin natin mga kapugi. Okay, let's go guys mga kapugi. Ayan, tara na mga kapugi. May sitaw na tayo. Mukhang malubak ah. Tara dito. Dito na tayo dadaan mga kapugi oh. Wait lang guys mga kapugi. Mahirap na, baka mahulog. Nini. Makwan siya. Matulas mga kapugi. Alright. Hi. Yan, akyat tayo dyan guys mga kapugi. Dito na ako dumaan, shortcut.
O ba naman oh guys oh, mga kapugi oh. Oh. Ang tarik ba? Tarik ang daan. Pero guys, baka may kwan dito mga kapugi. Aray, aray. May. Yan oh. Labong. Labong mga kapugi. Yan mga kapugi oh. Malaki na yan, labong. Yan. Dito meron pa rito siguro. Ayun, mga maliliit. Ayan. Pasyal ko kayo dito sa aking ayun, labong. Alright. Yan siya oh. Labong guys, labong. Rabong in Ilocano mga kapugi. Pero meron naman to. Tsaka na siguro. Ayan mga kapugi. Tsaka na siguro yung labong. Ayan. Kuha na lang tayo ng kwan. Ng balang ng palaya mga kapugi. Meron dito eh. Sarap to. Lagyan ng kamatis tapos bagong. Nako. Solve na naman mga kapugi. Saan na kaya? Pa. Ayun yung paraya na balang guys mga kapugi at kaganda ito. Yung sinasabi ko mga kapugi. Nakita ko na. Ayan o. Tanan! Balang ng paraya. Ang palaya. Ang paraya. Balang ng paraya mga kapugi. Yan. Yan. Kunin na natin mga kapugi. Ayos to mga kapugi. Maganda. Yan. Alright. Yan mga kapugi. Ito na mga kapugi. Lagyan na natin sa baul. Ayan. Alright. May sitaw, may ampalaya. Hanap pa tayo rito mga kapugi. Ito pa. Madami dito mga kapugi. Ito oh. Ayan oh. Ito pa. Ayan. Yun pa. Magsitubo na rito mga kapugi. Yan o. Ito pa. Kunin natin yan. Ito pa. Alright. Tantananan. Teka mga kapugit. Hanap pa tayo ng iba. May bunga naman palaya sa bahay. Pero bili pa ako mamaya siguro ng itlog. Etlog. Tara guys, wala na siguro dito. Konti pa lang yung tumubo. Wala na ata yung mga kwan ko ah. Palaya ko rito ah. Nasukal na guys. Ay ito mga kapugi, malalaki. Dito pa rin sila. Dito pa rin sila mga kapugi. Ayan o. Ayan o. Ayan mga kapugi o. Aray ko yung taghihawat ko, naku. Oh. Ayan o. Oh, may bunga pa guys, may bunga pa na kulay yellow. Ayan o. Lagay na natin sa may wagang baul. Ha! Majinit ba? Majinit.
Okay na mga kapoy, tara sa kabila. Panay damo naman kasi yung tumubo rito. Ayan. Wala na. Tara sa kabila ulit. Tumitingin talaga ako ng kwan nito, ng kabuti. Yung kabuti. Aray. Yung kabuteng uong. Diwan yung pinelas ko mga kapogi. Ayan, meron pa rito. Mahulog ako. Ayan. Uwian na mga kapugi. Anong oras na? Magluluto pa. Ay. Madali lang to guys mga kapugi. Ilalaga ko lang tong ampalaya. Lagyan ko ng kamatis tapos bagong. Ayan. Lagyan natin to ng kwan guys mga kapugi. Ng kamatis tapos bagoong. Ayan. Okay na mga kapugi. Alam nyo guys, oh. Alam nyo to guys mga kapugi. Natin ng rambutan. Medyo pahinga muna. Next vlog ko to, rambutan mukbang. Sabis mga kapugi. Luto na mga kapugi. May bunga rin naman ng ampalaya rito mga kapugi. Ano? Ampalaya rin yan. Pero masarap din yung talbos yan. Salad ng ampalaya mga kapugi. Yan. Ito lang kasimple guys. Pero masustansya ito mga kapugi. Ayan. Ala kamay-kamay. Sarap pag kinakamay guys. Alright. Okay na guys. Harap na
Kag. Excuse me.